What's up mga ka-Zoe? Ngayong araw, naisipan nga namin ng aking kapatid na maglibot-libot sa aming mini coconut farm para tingnan yung mga hayop at mga pananim. Ang una nga naming pinuntahan ay ang kulungan ng dalawang rabbit na medyo patanda na at bigay pa ito sa akin ng aking elder sister nung pandemic. Sila nga pala sina Bunny at Gray. Tuwang-tuwa nga dyan yung aking pamangkin at talagang nakikipagsiksikan sa akin. Sadyang mailap ang mga rabbit na ito. Pero ngayong araw, bigla silang naging clingy. Napansin ko rin na parang lonely si Bunny, kaya hinaplos-haplos ko ito. Dati, pinapagala ito ng bayaw ko, kaso ang kukulit at kung saan-saan sumusuot. Tinanggal ko na rin pala dyan yung kinakainan nila dahil sobrang madumi na. Mahilig rin nga pala sila kumain ng mga gulay-gulay na nahahanap lang sa gubat, kaya less gastos rin sa rabbit food. Minsan kasi ayaw din nila kumain ng rabbit food at hinahanap-hanap nila yung mga gulay. Tara, punta naman tayo doon sa kabilang parte ng farm at ating bisitahin yung mga halaman at alagang baka ng aking kapatid. Sobrang hilig ng aking kapatid sa pagtatanim at halos lahat ng klase ng gulay ay naitanim niya. Isa na nga rito ang malunggay na kinukuhaan namin ng pang-ulam. Kaso medyo maselan dito sa amin ang malunggay, kaya kailangan nito ng extra care, kaya nilalagyan pa ito ng pataba para hindi mamatay. Pero naniniwala talaga ako na may green thumb ang aking kapatid kaya malago yung mga pananim niya. May tanim din siyang pomelo dito at looking forward sa mga bunga nito, charis. Mabuti na lamang maaraw ngayon at nakapaglibot-libot sa asyenda, char. Puntahan naman natin yung alaga naming dinosaur, baka pala. Tripan ko ngang pakainin ng malunggay ang baka at talagang hinabol-habol niya ako. Sana all hinahabol-habol, char. Sobrang nag-e-enjoy na nga ako riyan habang panay ang habol ng baka, pero kinakabahan na rin ako dahil baka mainis na sa akin to, kaya binigay ko na rin ang dahon ng malunggay. Marami nga palang exotic plants sa paligid ng mini farm nito, gaya ng halamang ito. Sa mga hindi pamilyar sa halamang ito, tungaw-tungaw nga pala ang tawag naming mga Bicolano rito. Masarap ang bunga nito guys, juicy at matamis. May naliligaw rin palang halaman dito. Ayan nga pala yung mga saging na tanim din ng aking kapatid. Ito talaga yung isa sa mga hobby niya na di ko basta-basta napapanindigan kahit makahalaman rin ako. And as you can see, may mga papaya rin dito na kadalasan minumukbang ng mga naliligaw na baka dito sa amin. Hindi talaga nakakaligtas ang mga halaman namin sa atake ng mga naliligaw na hayop rito. Gaya na lamang ng mga pananim na sitaw na pinagpiestahan ng bakang ligaw kamakailan lang. Buti na lamang at hindi nasira lahat ng pananim. May mga bulaklak at bunga na rin pati ito. Kaya, saludo talaga ako sa mga farmers natin na sobrang tiyaga na kahit mabigat at nakakapagod ang trabaho, ay tuloy pa rin. Sa mahal na mga bilihin ngayon, isa na nga riyan ang mga gulay, ay malaking tipid na talaga kapag masipag sa pagtanim ng mga halamang namumunga. Malaking tulong talaga sa amin yung may pananim gaya ng malunggay, dahil ipinapakain din namin ito sa aming alagang rabbit. Yung pamangkin ko nga pala na kanina pa nangungulit ay todo effort naman. Siya na raw magpapakain sa rabbit at siya na rin daw maglalagay ng pinto sa kulungan. Guys, ito na nga pala yung mga na-harvest namin sa aming munting garden. Ito talaga ang the best dito sa probinsya. Dahil kahit ano, pwede itanim at kapag may tinanim, syempre may aanihin. Flex ko na rin pala yung mga alaga naming manok na medyo behave ngayon. Dahil napagod sa ikot-ikot, tara kumain. Nagluto nga pala si mother ng steamed saba. Ang sarap nito i-partner sa kape. Oops, hanggang dito na lang ulit. Thank you sa panonood. Bye!